Pagbebenta naman at pagbili ng subdivided lots sa Manawag, Pangasinan, pansamantalang suspendido. Para sa detalye kasama natin, Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Pansamantalang sinuspende ng lokal na pamahalaan ng Manawag ang pagbili at pagbebenta ng mga subdivided lots sa bayan habang isinasagawa ang pagtiyak na sumusunod sa mga umiiral na batas at regulasyon ng mga developer at may-ari ng lupa. Ayon sa abiso ng lokal na pamahalaan, kinakailangang makompleto muna ang lahat ng kaukulang dokumento bago ipagpatuloy ang anumang proyekto. Kabilang dito ang subdivision plan, preliminary approval at locational clearance, development permit mula sa LGU, certificate of registration at license to sell mula sa Department of Human Settlements at Urban Development. Layunin ng akbang na ito na maprotektahan ng publiko laban sa mga ilegal na bentahan ng lupa at matiyak na ligtas at maayos ang mga itinatayong proyekto. Nagpaalala rin ang LGU na ang mga walang kaukulang zoning clearance at permit ay hindi papayagang magpatuloy sa konstruksyon at ang sino mang lalabag ay maaaring maharap sa multa o pagkakakulong alinsunod sa batas. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.